Hi guys! Kumusta? Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa anong parte kayo ng mundo naroon ngayon. My name is Djohanna and welcome back to my channel. For today's video guys, we are going to propagate this not so little plant anymore. This is Calicia, oh my god, Calicia gently I var elegans, if I am not mistaken. That's according to my research. Charot, research daw. No, ginugal ko ito guys, ang pangalan nito. Hindi ko nga lang alam kung anong variety ito, but they say it's called striped inch plant. Correct me if I'm wrong guys, ha? But kung may ibang pangalan ito sa inyong place, please comment down on the comment section para alam ko rin. And hindi ba ito family ng wandering Jew? I'm not sure, but parang, right? Look, guys. I will give you a closer look later. So, come with me and propagate with me again. Ito yung kanyang closer look, guys. Ang ganda ng kanyang leaves. Meron siyang stripe dyan na white. And then, yung sa likod niya parang purple. And then, meron din siyang maliliit na flowers dyan. If alam ninyo kung anong common name ng plant na ito, please comment down on the comment section. Thank you! So, materials needed. Charot, materials needed daw. You're going to need this one para pang cut. And then, yung pot na pagtataniman natin. And then, ito yung ating mga plants. So, look at that. Ito guys ito yung mother plant actually. Nakuha ko ito from Tupi, South Cotabato. Hiningi ko ito sa aking, hiningi ko ito sa aking pinsan sa HDR farm. Meron akong ginawang tour sa farm nila. If hindi nyo pa napanood, I will leave the link in the description box or maybe sa card. I hope you can check it out. So guys, ito yung kanyang mother plant. Yan, look at that. And ito yung aking propagation from that mother plant. At saka yan. This is my first propagation. And look at that. Parang siyang mother. Charot. Actually, bilis-bilis niyang tumubo. Look. Compare sa kanyang mother plant na hindi ko alam kung bakit ganyan. Dalawang beses or isang beses ko lang na-cut ito. Galing dito. I got this one last April of this year. April, so that's May, June, July, August. Today is September. So, 5 months na ito sa akin. And, ito na ang aking propagation. Ang ganda. So, kailangan na natin i-propagate ito kasi, tingnan nyo naman guys. Kung ano nangyayari. So, itutusok na lang natin siya dyan. Okay? And, gusto ko sana maging lush siya. Hindi ko alam bakit hindi masyado lush ito. So, baka damihan ko yung tusok-tusok dito. So, this is very easy to propagate. And, siguro dahil sa lupa, medyo itong isa dito. Medyo dense. Tama ba? Ano bang term doon? Basta masikip yung lupa niya dito. Samantalang ito is very well drained. So, yes. Baka dahil sa lupa, kaya mabagal tumubo itong mother plant niya. So, we're going to cut this one. As usual, ika-cut lang natin siya dito. Somewhere here. Can you see that? Here. Oh, where's my camera here? Somewhere here. And, i-cut ko siya dyan. Yan. So, ganyan. So, bawasan lang natin yan siya dyan, guys. And then, itusok natin siya doon. So, we will make a multiple cuttings from this one para maging lush. Gusto ko kasi very lush siya. Ito, masyado silang may para silang, they really follow protocol. Meron silang social distancing. Social distancing. Sabi nila wag daw i-expose ito sa sunlight, but this one is very exposed sa sunlight guys kasi naarawan ito from 1 PM onwards kasi dun siya nakalagay sa
plant trap ng mga cactus ko. So, kaya, nakaka-receive siya ng very mainit na araw. So, yan. Gusto ko sana last siya, ganyan lang siya. Hindi siya, gusto ko sana last siya, ganyan lang. Hindi yung mahaba masyado like this. Baka putulin ko din ito. Kasi gusto kong maging last siya. So, i-cut din kaya natin itong mother na to. Ano yung maging last? Cut natin. Yan. So, yan. Ika-cut ko pa din ito. At then, itutusok natin. Cut. So, yun. Minsan lang ito madiligan itong isa. Samantalang ito, lately, siguro mga 3 days na uulanan siya. And, I don't know if she likes it, but this one, gustong-gusto niya dun sa pwesto niya, sa pwesto ng mga cactus and succulents. Sabi ng mga plant expert, kapag rainy season daw, it's the time to propagate. So, let's propagate. So, let's tusok here. I want it to be lush, guys. Kaya, dadamihan ko yung tusok ko dyan. By the way, guys, today is September 2. 2021. So, pumasok na tayo sa bare months. It only started with just one little cuttings, guys. And tingnan nyo naman, ang ganda. Guys, I'm not a plant expert, guys, ha. So, hindi ko alam kung anong name nito talaga, exact name nito. Ginugol ko lang yun, guys, and I don't know if that's the correct name based on the Google. So far, wala pa namang namamatay dito kasi kapareha din siya ng turtle vine na madaling buhayin. Pero siguro kung hindi mo siya talaga didiligan, siguro madadad talaga siya. Kasi galing kami ng Tupi last Sunday. And hinahanap ko yung ganito nila kasi nakahang to dun sa pinsan ko. Pero hindi ko na makita. So baka na-dead yung sa kanya. So there, guys. Finish na. This one is, I'm sure it will branch out. So magiging bushy siya. Dito, sana it will branch out. This one, I'm sure, will be very lush. And this one, I'm going to cut this pag humaba pa siya. So, ilagay natin siya sa kanyang pwesto. Kaya lang, ngayon ay uulan. Saan natin ilagay ito? Charot. Dito dapat siya, but it will rain. Doon ko na lang muna siya ilagay sa baba. Dito ko na lang muna siya ilagay. So, ilipat ko na lang siya ng pwesto after siguro 3 days. Doon siya dapat, isasabit ko dapat. So, dyan na muna siya. So, diligan natin. Grow wild, okay? So, that's it for today, guys. Thank you for watching this video. I hope you liked it. And sana meron kayong natutunan kahit na konti lang na information. Please don't forget to subscribe and click that notification bell para ma-notify kayo if ever meron tayong mga incoming na videos. Thank you for watching. Bye!